Nahinuram ka ba? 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 Sa nagsira. Lasin mo magpili ang kain ko. Ay buhay ko na bumabawari ko. Mabulit mo lang niya. Ako'y mamamatay. Ayaw ko ba kaya? Hindi, ikaw. Ang papili sa buwan ay Ayun, welcome back mga kachapsoy sa aking YouTube channel at Facebook page na Maestro Waray. So nandito na po yung papapatuloy ng ating inuman with kantahan kasama ang aking mga uncle at mga kamag-anak dito. So ayan, nagkakalasingan na dito mga kachapsoy at abangan ninyo mga performances namin. Purok number 1. Purok number 1. Purok number 1 ha. Tarik. Ano? Dito. Minsan. Yap-yap ang pangay. Kuya Ligaya. Mamara. Ina, purok dos. Imong ulungan. Akong pag-ibadi ay gaga. Wow. Ang pagbangga ng kumay. Ang galing!
Maring ang magalos. Terminado. Mabalong Terminalihan ang usahan. Magulat. Kunang baon. Mapulo na. Kahit tungkol sa ating ibisan, binatawan, magkabis nga luhay. Lumaring kay hanalaan panahon ko. Masakita, mapawaray sa buhay. Sikita lang ang sahan, maghulat. Kung madulog ka, kundi ka. Nahinuram ka man! Nahinuram ka man! Nahinuram ka man! Nahinuram ka! Nahinuram ka man! Sa nagsira! Miguel, silent call! Miguel, silent call! Silent! Upo! Sige, sige! Basi ang tao, wala'y indigan, maunagan sa kalibutan. Hiling at ang kamutangan, ang masuko, ang kakalimutan. Nasunog! Nasunog ba? Ano yun? Bumarana! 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 Ang biglat! Nagmamara naman, pagwas yung ginawan, kahit yung sawan. Hindi ko magbabasulan.
Chapsoy. Super romantic!